Hello everyone, this is me again. Welcome to my vlog. Kung kailan ko lang maisipan mag-vlog guys. Snowing na dito guys. Tingnan mo. Ayan. Ayan, off ko today. So maglalagalag tayo. Iikot ko kayo guys. Maglalaro tayo ng snow. Pakita ko sa inyo yung snow guys ha. Ayan guys yung snow. Oh, haha. Ay, sorry naman. Oh. Maglaro tayo guys. See. Ayan, snow, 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 snow. Oh, kapal ng snow! Nagla. Oh my God! Aray ko! Aray! Ito yung snow guys, oh. Hala! Basa yung ano ko. Tingnan mo yung ano ko. Let's go. Okay. Okay. Itigil mo naman yung ano mo. Nag-i-snow pa rin. Ayan oh. Snowing pa rin guys. Nakikita niyo yan. Oh, nilinis na nila yung daan. Kaya gilinis din eh, sa daan na yan. See? Later ulit. Kain tayo guys. Ito lang yung chocolates na kitan tayo doon. Si Ivy. Ayun guys, punta tayo sa Dollarama. Magsuot tayo ng mask kasi pag di ka nagsuot ng mask, ipikitan ka ng pulis. Babayad ka. So, suot tayo ng mask. Teka lang. Hirap magsuot ng mask ha. Ayan. So, iniwan na ako ni ang driver ko. Yung snow guys, oh, ang taas ah. Medyo makahabang. Lubog. Taka sa tuktok. Pang ice melter yan. Sabi yun. Ang lakas ng katawan nito. Ayaw mag-video ka na. Ikaw na. Paano ba yan? Dito kami sa Dollarama guys. May titignan lang ako. Okay, no problem. Tingnan tayo dito. Para saan yan? Sa... Yes, no, wala. Siguro galit na sa akin kasi naghindi ako, no? Natatagusan pala ito ng ang cute. Guys, so ang cute mga pang-aso. Ah, ang cute. Mga Christmas. May bibilin lang akong pang-day ko dito. Ayan, be. Hu-hu-hu. Gusto mo niya? Pang-hu-hu-hu. May hinahanap akong pang-decoration.
labas na kami, guys. Ito lang yung binili ko. Pandagdag lang sa Christmas tree ko. Teka lang. Ayan. So, uwi na tayo, guys. Ito. Ang lamig. So yun guys, dito lang pala kami sa bahay, nakauwi na kami. Tumaba na ako kasi hindi na ako nakapag-diet. Kasi lamon ako ng lamon, kasi kailangan ko magtrabaho. Kasi pag di ako lumamon, nangihina ako sa work. Dalawa kasi ang work ko guys. So kailangan ko kumain. So ayan, yung snow sila pa, yung playground, puno na ng ice. At saka dyan sa labas nag-tiktok ako kanina. So yun lang guys. Basahan. Map namin dyan naman nilalagay. So yun, siyang nagluluto. Ayan na. Ayan. Malapit na ang Pasko, kaya nagkabit na ako ng Christmas. Ayan yung binili ko. Dinagdagan ko lang ng pang-decoration. Tsaka yun. So yun lang guys. Thank you for watching. Hope you like and subscribe. And see you on my next vlogs guys. And thank you. Love you. Bye-bye.